Lenovo Dell Optiplex 3020. Hindi mo klaro. 3020. Upgrade natin. Palitan natin ng SSD. Ito. Yan, screw lang to. Yan, screw. Tapos slide. Yan lang yun. Slide lang. Tanggal. And ito HDD. Palitan natin. Let's replace this. I-press lang dito para ma-remove yung hard disk. And then pagka-press, slide pa daw. Slide. And itong hard disk tanggalin. Yan. Palitan natin ng SSD. Ito na SSD fast speed. To 40 lang to. Yan. Bend lang yan. Tapos balik na natin. Basic lang to guys. Yun. Upgrade ko din sana ng RAM kaso DDR4 yung stock ko, DDR3 pa kasi ito. Then upgrade sana din natin ng processor kaso naubusan tayo ng 4th gen to guys. So yung SSD lang muna natin i-upgrade. Madali lang muna i-upgrade tong kuan. Yung sa RAM dito lang sa second slot. 4 gig lang to. Pwede natin lagyan yan next time ng 4 gig. Tapos yung sa processor din follow na lang. Unahin muna natin yung sa SSD. Okay, lock. Tapos plug na natin yung sa monitor, mouse, keyboard, then power. Okay. Pagkatapos ating may huwagang USB. Yun. Power on na natin. Ayun, ilaw na. Power on. Press agad natin yung sa boot menu F12. Ayun. Select natin yung USB natin. USB storage device yung una. Klaro ba? So basta mga yun na yun. USB. So, USB storage device. Enter natin yan. Baka mag-press any key. Ayun. Ano ba ito?
sa USB natin. Check muna natin if mag-detect yung SSD. Ayun, na-detect. Delete natin ito lahat. Error yun. Partition assistant. Delete natin ito. One partition na natin ito, guys. Encrypted. Ba't naka-encrypt? Hide, check partition. Check partition. I-clean natin gamit yung sa CMD. Kabit locker. This part. Cell disk 0. Clean natin to. Naka-encrypt yung SSD. I-try ko pala ito i-format dun sa another unit, kaya naka-encrypt yun. Na-wipe na natin yung partition, so okay lang. Tapos next na lang yan para gawa ng partition. Close, then dito na tayo sa best part. May back-upper lang to, guys. May ginawa na tayong image, kaya restore na lang natin. Dito sa Pisonet, mag-ano lang to, madali lang tayo restore. Then align, shutdown and restart. Restart PC lang after matapos mo restore. Powered by Format Boy yan, guys. So Format Boys. Pwede natin i-check yung health ng SSD. Hindi na to brand new, guys. Yung SSD yung pinalit ko, HDD Sentinel. Oh, good man. Brand new pa din. Na-open lang for testing. Kita yan, 0 days pa yan. 0 days. Medyo mabagal yung restore kasi nasa 4 gig lang yung RAM. Pero okay lang yan, 2 minutes lang yan, 1 minute na lang. Reformat lang yan, guys. Same lang yan sa pag-reformat. Ganito ginagawa ko pag ma-reformat. Mas madali kaysa doon sa manual. Ready made na kasi ito. Pagkatapos ng restore, magre-restore na yan. Tapos mayroon na yan Microsoft Office, tapos mga browser, Windows 10 Lite lang yan yung gamit ko. Windows 10 Lite, Sun Mig Lights. Saan na yun? Sana ayun. Okay, tapos na, nag-restart na. Let's remove the USB. Ay,
pang budget sa tripod, kaya ito na muna. Ayun, hindi nakita. Pasok na tayo sa BIOS. Adjust natin, baka hindi naka UEFI. Legacy, boot sequence. Ay, naka UEFI naman. Accept. No bootable device found. Basin. Try natin legacy. Baka naka-legacy siya. Legacy. Try. Basta universal restore. Pag ayaw sa UEFI, try mo sa legacy. Ayun, good sa legacy. Pero kanina UEFI yun. Pakyanan yun. Activate na natin. Tapos Fisinit set up kasi ito. Remove muna natin itong winlock. Uninstall muna natin yung winlock kasi uninstall natin yung winlock kasi pang personal use lang ko. Mini PC. Download natin yung sa WinOff, then shadow. Palitan natin yan ng Smartdub antivirus at restart na ulit. After, mag-update na tayo sa driver. USB update muna natin yung driver. Snappy driver yung gamit ko pang update ng mga drivers. Real DP Soundwaves Intel, DisplayPort Soundwaves, ayun lang DP Sound Intel pwede naman to. Pagkatapos niyang driver, okay na yan, pwede na to. Pwede na natin to binta. Meron na tong office. Ito office, activate muna natin sa activator natin. KMS ang gamit ko pang track 180 days. Okay, tapos nang mag-rock, check natin yan sa activation.
activated na. Windows 10 Pro. Yan sa Office. Apps. Crack lang kasi may ganyan. Kaya may ganyan. Goods na. Ito na lang yung driver. So 40 gig yung SSD. Oops, goods na. Failed yung isa. Yung sa sound card. Lapit na. Last na lang. Pagkatapos, okay na, all goods. Ganun lang pag-upgrade, pag-reformat. Check muna natin yung specs ha. Dex diag natin. Yung specs ito mahina lang. G3250 port gen, plus yung built-in nya Intel HD graphics. 4GB lang, pwede pa add din yan ng 4GB para mga 6GB or 8GB. May slot pa naman na extra at natapos na. Then pwede ito ipalitan ng i5 na port gen or i3 pag may budget na ulit. And that's all. Thank you.